Matapos ang pag-uusap na yon, kaagad ding naglaho si Joven. At kahit papaano'y nabuhayan ng loob si Jovan, ipinagpatuloy niya ang pagsasanay ng mga dasal at naisipan niyang pumasok sa silid ng kanyang tiyuhin na si Emong. At doon ay may nakita siyang isang baul. Binuksan niya ito at nakita niya ang mga lumang damit ng tiyuhin niya. Isasara na sana niya ang baul, pero may nakita siyang kakaibang bagay na nakausli sa tagiliran ng baul. Kinuha niya ang mga damit na nakapatong dito at agad niyang nakita na ang bagay na yon ay isang makalumang punyal. Sinubukan niya itong hugutin mula sa sisidlan, subalit hindi man lang ito gumalaw. Makailang ulit niyang sinubukan pero wala talaga. Kaya dinala niya ito sa labas ng bahay upang tingnan ang disenyo ng sisidla ng punyal na yon. Mga sulat ito na hindi niya maintindihan, kaya minabuti niyang pabayaan na lamang ito. At nung araw na yon ay parang walang ganang kumilos si Jovan, kaya naisipan niyang mahiga na lamang sa isang mahabang upuan sa sala ng bahay. Habang nakahiga ay pinagmamasdan niya ang punyal na hawak niya. At sa hindi malamang dahilan ay bigla na lang siyang nakaramdam ng antok at tuluyang nakatulog. At sa pagtulog niya ay nanaginip siya. Nakatayo siya sa gilid ng isang ilog. Payapa ang paligid at walang anumang ingay ang maririnig kung hindi huni ng ibon at kulisap. At ilang saglit pa ang lumipas, ay bigla siyang nakarinig ng tunog ng mga naghahampasang mga bakal. Meron pa mga sigawan ng mga tao. Nang lumingon siya sa likuran niya, ay nakita niya ang dalawang pangkat na naglalaban. Alam niyang hindi yon sa kasalukuyang panahon, sa kadahilanang ang mga kasuotan ng mga ito ay pawang telang nakabalot lang sa kanilang bewang at punong-puno ng mga tattoo ang kanilang mga katawan. Nagtago siya sa isang malaking bato para hindi siya makita ng dalawang panig na naglalaban. Pinanood niya ang dalawang panig na naglalaban hanggang sa matapos na ang labanan. Nakita niya ang isang taong may hawak na kampilan sa kanan at isang maiksing punyal sa kaliwa. Pinagmasdan niyang maigi ang mukha ng taong yon. At nang madako ang tingin niya sa noo nito, ay may nakataling isang itim na tela. Pamilyar sa kanya ang telang yon. Ibinaba niya ang tingin niya sa katawan ng lalaki at nakita niya ang mga tattoo nito sa katawan. Nang mapatingin siya sa bewang ng lalaki, nakita niya ang sisidla ng punyal na kani-kanina lamang ay hawak niya. At sa hindi malamang kadahilanan, ay tila pamilyar sa kanya ang mukha ng lalaking yon. Hindi niya lang matandaan kung saan niya ito nakita. Laking gulat niya nang biglang tumakbo papunta sa kanya ang lalaking yon na nakataas ang hawak na kampilan. At nang malapit na ito sa kanya, ay nakaamba na itong tatagain siya. Pero bigla na lamang siyang nagising. Dali-dali siyang bumangon at sinapo ang kanyang dibdib. Hawak pa din niya ang punyal na nakita niya sa baul ng tiyuhin niya. Dahil sa naguguluhan siya ay sinubukan niyang humanap ng kasagutan sa mga kagamitang itinago ng tiyuhin niya. Ilan dito ay mga lumang kasulatan tungkol sa mga halamang gamot. At ang ilang mga kasulatan ay tungkol sa mga nilalang. Habang nagkakalkal siya, ay nakita niya ang isang sisidlang gawa sa kawayan. Binuksan niya ito at tiningnan kung ano ang nasa loob. Nakita niyang ito ay balat ng isang hayop
na nakarolyo. Binuklat niya ito at may mga nakasulat dito. Kalakip sa mga nakasulat ay ang iginuhit na larawan ng punyal na hawak niya. Kaya sinubukan niya itong basahin pero nabigo siya sa kadahilanang nakasulat sa ibang titik ang mga tala tungkol sa punyal. Pero itinabi niya ito kung sakaling makahanap siya ng taong may kakayahang bumasa ng mga titik na yon. Napakaraming katanungan ang naglalaro sa isipan ni Jovan ng mga oras na yon, pero wala siyang mapagtanungan. Hanggang sa nagpasya na lamang siyang umalis sa lugar na yon at maglakbay sa ibang dako ng probinsya sa paghahanap niya ng mga kasagutan. Maraming bayan na din ang pinuntahan niya at sa bawat bayang ito ay may mga pagkakataong nakakasabak siya sa gamutan o di kaya naman subukan ng tangang gamit. Isang tanghali habang nakaupo sa isang tindahan at umiinom ng soft drinks, ay may lumapit sa kanyang isang lalaki na mga nasa edad 50 pataas. Umupo ito sa tabi niya at nagsimulang magtanong. Baguhan pa lang kasi itong si Jovan sa lugar, kaya hindi pamilyar sa kanya ang mga tao. Medyo iba na din kasi ang itsura ni Jovan noong mga oras na yon. Gawa ng humaba na ang buhok niya at ang kanyang balbas. At naging matipuno na din ang pangangatawan niya. Napatigil siya sa pag-inom ng soft drinks nang marinig niyang magtanong ang lalaking yon. Noy, hindi ka taga dito ano? Pwede bang malaman kung sino ka? Tanong nito sa kanya. Opo, tama po kayo Manong. Hindi nga po ako taga dito. Jovan po ang pangalan ko. Napadaan lang ho ako. Papunta ho kasi ako sa kabilang bayan. Tugon ni Jovan. Ah, ganun ba, Jovan? Ako pala si Hiner. Mag-iingat ka dito sa lugar namin, ha? Maraming loko-loko nagkalat dito. Wika ng lalaki at agad na ding tumayo. Napaisip naman si Jovan sa sinabi ng lalaki dahil wala naman siyang naging problema sa mga nagdaang araw. Ngunit bigla siyang napalingon nang magsalita ang ale na may-ari ng tindahan. Naku, Noy. Tayo ka lang pala rito. Mag-iingat ka kay Hiner, ha? Maraming nagsasabing aswang ang taong yon. Kaya huwag kang magtitiwala sa kanya. Wika ng ale. Napatangulang si Jovan sa sinabi nito at napatingin kay Hiner. Nakita niyang nakatingin din ito sa kanya. Kaya kaagad siyang tumayo at nagsimula ng maglakad papalayo. Habang naglalakad ay napansin niya ang isang lalaki na sinusundan siya ng tingin. Binaliwala na lamang niya ito sa kadahilanang nasanay na din siya sa mga tingin ng mga taong nadadaanan niya. Normal lang naman yon kasi baguhan siya sa lugar. Pero hindi pa man siya nakakalayo ay agad na siyang nilapitan ng lalaking nakatitig sa kanya. Huminto siya sa paglalakad at nilingon niya ito. Magandang araw sa'yo, to. Bago ka dito? Tanong ng lalaki. Oo, napadaan lang ho ako papunta sa kabilang bayan. Tugon ni Jovan. Naglakad papunta sa kanya ang lalaking yon at mula naman sa tabi ng daan ay lumabas din ang ilang pang kalalakihang may hawak namang mga baril. Hindi mo ba alam na bawat dumaraan sa bayang ito ay kailangan magbayad? Wika ng lalaki. Po, naku, hindi ko po alam eh. At isa pa, pasensya na ho kayo ha. Gawa ng wala ho akong pera. Tugon ni Jovan. Laking gulat niya nang bigla na lang siyang tutukan ng baril ng isa sa mga kalalakihan.
Amin na yung bag mo. Wika ng lalaking tumututok ng baril sa kanya. Alam ni Jovan na mapapalaban siya noong mga oras na yon, kaya agad niyang ibinaba ang bag niyang dala. Ngunit nang ilalabas na niya ang panyo niya mula sa kanyang bulsa, ay bigla namang dumating yung lalaki kanina na nagpakilalang si Hiner. Ayan na naman kayo eh. Sa tuwing may dadayo dito, ganyan ang ginagawa ninyo. Ang lalaki ninyong mga tao. Bakit hindi kayo maghanap ng hanap buhay na maayos? Tanong nito sa mga kalalakihan. Huwag kang makikialam, Hiner. Kundi pati ikaw sasamain sa amin. Tugon ng lalaki. Napangiti lang si Hiner sa kadahilanang alam niya ang kapasidad ng mga taong yon. Ako pa ba ang tinatakot ninyo? O sige, ganito na lang. Ibaba niyo ang mga baril ninyo. Tumalikod kayo at iisipin kung hindi nangyari ang pagkikitang ito. Wika ni Hiner. Alam mo, Hiner, namumuro ka ni. Kaya kung di ka pa titigil, dyan sa ginagawa mong pakikialam, baka ikaw na ang isunod naming itumba. Wika ng lalaki. Pero tumawa lang si Hiner sa sinabi nito at agad niyang tinadyakan ng lalaking nakatutok ng baril kay Jovan. Agad na ding sumugod si Jovan at pinagsusuntok niya ang ilan sa mga kalalakihan. Hanggang sa isa na lang ang natira, yung pinakapinuno nila. Dinampot ni Hiner ang baril ng lalaki at laking gulat ni Jovan nang baliin ito ang baril sa harapan ng mga kalalakihan. Ngayon, Birning, kung hindi nyo pa ititigil ang kalokohan ninyo, sa susunod na makita ko kayo na nambibiktima ng mga dayo dito, leeg nyo na ang babaliin ko. Pagbabanta ni Hiner sa mga ito, na agad din namang nagsipulasan sa pagtakbo. Dinampot ni Hiner ang bag ni Jovan at akmang iaabot niya ito sa binata, ay di sinasadyang nakita niya ang punyal ni Jovan. Napatingin siya kay Jovan at habang iniaabot niya ang bag dito, ay binulungan niya ito na sumama sa kanya. Hindi na nito sinabi ang dahilan kung bakit, pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, ay sumunod naman si Jovan. At habang naglalakad sila ay napakwento si Hiner kay Jovan tungkol sa mga kalalakihang humaharang sa kanila. At ayon sa kanya, hanap buhay na ng mga yon ang pandarambong, lalo na kapag may bagong dayo sa lugar. Napaisip si Jovan at bigla niyang naalala ang ginawa ni Hiner na pagbali sa baril ng mga kalalakihan kanina. Manong, paano niyo po nabali yung baril na yon? Tanong ni Jovan. Napahinto naman si Hiner sa paglalakad at agad na nilingon si Jovan. Sa loob ko na sasabihin sa'yo. Nandito na tayo sa bahay ko. Halika, pumasok ka muna't nang makapagtanghalian ka. Wika ni Hiner habang nakatayo sa tapat ng isang bahay. Habang papasok sila sa bakuran, ay may lumabas na isang dalaga at agad nitong binati si Hiner. Tay, magandang tanghali po. Sino po yung kasama ninyo? Wika ng dalaga. Si Jovan. Nakilala ko siya sa bayan. Jovan, ang anak ko, si Helda. Pagpapakilala ni Hiner sa dalawa, agad nang nag-aya si Hiner na pumasok sa loob ng bahay. Maya-maya pa ay naghain na ng tanghalian ang anak ni Hiner. Habang kumakain, naitanong ni Jovan kay Hiner kung ano ang pinagkakakitaan niya sa bayan. Isinalaysay naman ito kay Jovan ang buhay nila. Ayon kay Hiner,
ay isa siyang magsasaka sa lugar na yon. At maliban sa pagiging magsasaka, ay isa din siya sa mga tanod sa barangay nila. Kaya kilalang kilala ni Hiner ang likunang mga bituka ng mga tao sa bayang yon. Nang biglang naisingit ni Jovan ang sinabi sa kanya nung aling may-ari ng tindahan. Manong, kanina kasi may nakapagsabi sa akin na isa raw ho kayong aswang? Totoo ho ba yon? Wika ni Jovan na agad namang tinawanan ng mag-ama. Huwag kang magpapaniwala sa mga sinasabi ng mga tao, Jovan. Sige nga, kung aswang kami, subukan mo ngang bunutin yung punyal na nasa bag mo. Nagulat si Jovan sa sinabi ni Hiner. Agad naman siyang napatanong dito. Ho, paano niyo pong nalaman ng tungkol sa punyal na nasa bag ko? Takang tanong niya. Ang sabi ni Hiner na nakita niya yon nung damputin niya ang bag. Ang ipinagtataka lang niya ay tila walang alam si Jovan sa hawak niyang punyal. Sa hinuha ko, Noy, hindi mo alam ang tungkol sa punyal na yan. Tama ba? Tanong ni Hiner. Agad naman itong kinuha ni Jovan mula sa bag niya at ipinakita niya ito. Nanlaki ang mga mata ni Hiner nang masilayan niya ang kabuuan ng punyal. Hindi nga ako nagkamali. Helda, kung nabubuhay lang ang nanay mo, sigurado akong matutuwa yon. Wika ni Hiner na labis namang ipinagtataka ni Jovan. Teka lang Manong ha. Ano ho bang ibig ninyong sabihin? Takang tanong ni Jovan. Nilapag ni Hiner ang punyal sa lamesa at nagkwento ito. Ang punyal na ito ay mula pa sa mga ninuno ng asawa ko. Ipinagkaloob niya ito sa isang taong nagngangalang Emong. At ang punyal na ito ay ginawa lamang para sa isang gawain. Ang pagpatay sa mga aswang. Alam ko din na hindi mo ito mabunot-bunot sa sisidlan, tama ba? Yun ay sa kadahilan ng tanging sa harap ng isang aswang mo lamang ito maaaring gamitin. Ngunit mag-iingat ka sa paggamit mo sa punyal na ito, Jovan. Dahil ang kaluluwa ng bawat aswang na napatay ng punyal na ito ay hinihigop papasok sa sisidlan. Kaya sa oras na pinakawalan mo ang talim ng punyal mula sa sisidlan nito, ay kailangan mo itong itarak sa isang aswang. Sapagkat kung hindi ito makakatikim ng dugo ng aswang, ay ang buhay mo ang kukunin nito. Pagpapaliwanag ni Hiner, nalubha namang ikinabahala ni Jovan. Lalo pa at alam niya na may taglay siyang dugo ng isang gabunan. Isinalaysay din ni Hiner na ang kanyang asawa ay isang manggagamot. Nagulat naman si Hiner nang sabihin ni Jovan na ang Emong na pinagkalooban ng asawa ni Hiner ng punyal ay tiyuhin niya. Akalain mo yun. Ibang maglaro ang tadhana. Helda, pinsan mo pala itong si Jovan. Masayang wika ni Hiner. At ayon sa kanya, si Emong at ang asawa niya ay magpinsang buo. Natuwa naman si Jovan sa kadahilanang hindi niya akalain na mapapadpad pala siya sa mga kamag-anak niya. Ngunit ikinalungkot ni Hiner nang malaman niyang wala na ang ama ni Jovan at gayon din si Emong. Nalaman din ito na ulila na pala si Jovan, kaya minabuti niyang kupkupin na lamang ito. Laking pasasalamat naman ni Jovan sa kadahilanang inakala niyang mag-isa na lang siya sa mundo. Nabuhayan ng loob si Jovan at nakita kaagad ni Hiner ang malaking pagbabago sa binata
makalipas lamang ang ilang araw na pananatili nito sa kanya. Tumutulong din ito sa pagtatrabaho sa lupang sinasaka ni Hiner. Lumipas ang ilang araw ng tahimik na pamumuhay ni Jovan kasama ng mag-ama. Ngunit naputol ang kapayapaang ito nang dumating kila Hiner ang isang pangyayari. Isang hapon habang nagsisibak ng kahoy si Hiner, ay nagpaalam ang anak niyang si Helda na bibili ng kanilang mga pangangailangan sa bayan. Pumayag naman ang ama dahil malapit lang naman sa palengke ang bahay nila. Hindi na rin siya nagawang samahan ni Jovan sa kadahilanang nag-aabono ito ng kanilang mga pananim sa bukid. Ngunit papalubog na ang araw at hindi pa rin nakakabalik si Helda. Nagsimula ng mag-alala si Hiner, kaya kaagad na nitong kinausap si Jovan. Jovan, hindi pa nakakabalik ang pinsan mo galing sa palengke. Dumito ka muna at susunduin ko yon. Wika ni Hiner. Ngunit hindi pumayag si Jovan na magpaiwan. Sumama ito sa tsuhin. Pumayag naman si Hiner sa kadahilanang baka nga kailanganin niya ang tulong ni Jovan. Habang naglalakad ay binigyan ni Hiner ng babala si Jovan tungkol sa maaaring mangyari. Dahil ang hinala nito ay dinukot ng mga kalalakihang nakabangga nila si Helda. Jovan, humanda ka. Mukhang mapapalaban tayo. Wika ni Hiner. Nang makita niya ang dalawa sa mga kalalakihang nakabangga nila, ilang buwan na ang nakakalipas. Oy, oy! Tingnan mo nga naman ang pagkakataon, oh. Si Hiner, nandito. Wika ng isa habang naglalakad papunta sa kinatatayuan nilang dalawa ni Jovan. Nasaan ang anak ko? Ilabas niyo ang anak ko kundi magkakaubusan tayo ng lahi rito. Galit na wika ni Hiner. Kalma ka lang, Hiner. Hindi namin alam ang pinagsasasabi mo. Wala sa amin ang anak mo. Tugon nito at bigla na lang itong sinunggapan ni Hiner at isinandal sa isang puno sa gilid ng daan. Ilabas mo ang anak ko! Muling wika ni Hiner. Napaubo naman ang lalaki dahil sa lakas ng pagkakatama ng likod niya sa puno. Totoong sinasabi ko. Di ko nga alam ang sinasabi mo eh. Wala sa amin ang anak mo kaya bitawan mo na ako. Wika ng lalaking hawak ni Hiner. Binitawan niya din ito nang mapagtanto niyang nagsasabi ng totoo ang lalaki. Dahil sinabi ng isang kasama nito na nakita niya itong naglalakad papunta sa kagubatan sa gulo ng pamilihan. Magubat kasi ang lugar na yon at nasa gitna ng napakakapal na gubat ang kanilang pamilihan. Dali-daling tinungo ni Hiner at Jovan ang tinuturong direksyon ng mga lalaki. Alam ni Jovan na nasa panganib si Helda. Ngunit nakita niya ang labis na pag-aalala sa mukha nito. Normal lang namang mag-alala ang ama sa isang anak. Ngunit iba ang nakikitang pangamba ni Jovan sa mukha ni Hiner. Kaya agad siyang napatanong dito. Manong, saan po ba pumunta si Helda? Tanong ni Jovan. Ang lugar na yon ay pinamumugaran ng mga aswang. Jovan, kung tama ang hinala ko, ay maaaring aswang ang kumuha sa pinsan mo. Kaya kailangan natin bumalik sa bahay para kumuha ng mga gamit. Wika ni Hiner at sa kalagitnaan ng paglalakad nila papunta sa lugar ay dali-dali silang tumakbo pabalik sa bahay ni Hiner upang kunin ang mga gamit nila. Dalihin mo ang punyal mo, Jovan. Isa din itong pagkakataon para masubukan ang taglay na lakas ng punyal na yan.
Muling wika ni Hiner, at nang makuha nila ang kanilang mga kailangan, ay dali-dali silang tumakbo papunta naman sa lugar na itinuro sa kanila ng mga lalaki. Pero pinili ni Hiner na sa gubat dumaan para hindi nila masalubong ang mga kalalakihan kanina dahil alam nilang babalikan sila ng mga yon at makakagulo lang yon sa kanilang lakad. Hindi na nagtanong pa si Giovanna dahil alam niyang kabisado ni Hiner ang buong lugar na yon. Marahan silang naglakad papasok sa kagubatan at nang malapit na sila ay unti-unting nararamdaman ni Giovanna ang pag-init ng punyal na hawak niya. Nung mga panahong yon, isa lang ang nasa isip ni Giovanna at yun ay ang iligtas si Helda sa kamay ng mga dumukot dito. Habang nasa kalagitnaan sila ng paglalakad, bigla na lang siyang pinigilan ni Hiner. Nandito na tayo. Wika nito, sabay turo sa isang lugar na napapaligiran ng mga bakod na gawa sa kawayan. Nakarating na sila sa kuta ng mga dumukot kay Helda. Nung mga oras na yon, pinapakiramdaman nilang dalawa ang kilos ng mga nasa kuta at napansin nilang kokonti ang mga nandoon. Manong, mukhang walang tao pero iba ang nararamdaman ko. Wika ni Giovanna. Kaya minabuti nilang mag-abang ng mga pagkilos. At habang matyagang nag-aabang, ay biglang nakita ni Hiner si Helda na naglalakad. Nakapiring ang mga mata nito at hawak ito ng isang lalaking nakatalukbong. Nakatali din ang kamay nito at akmang tatayo na sana si Hiner nang bigla na lang niyang nakitang may isa pang lalaki ang lumabas din sa isang kubo. Laking gulat nila nang tumingin ito sa direksyon nila at nakangiti. Hindi pamilyar kay Hiner ang mukha ng taong ito. Ngayon lang din ito nakita ni Giovanna. Pero ang ipinagtataka nila ay huminto ito sa kinatatayuan niya at tuloy lang sa pagtitig sa kanilang dalawa ni Hiner. Laking gulat nilang dalawa nang bigla na lang itong magsalita. Oh! Ano bang hinihintay ninyo? Kanina ko ba kayo hinihintay? Kaya tumuloy na kayo. Wika nito at agad na ding tumayo si Hiner. Sinundan naman ito ni Giovanna. Sabay silang naglakad papunta sa loob ng kuta. Ilabas mo ang anak ko, demonyo ka! Sigaw ni Hiner. Agad namang napatingin sa kanya ang lalaki. Nasa kubong yon ang anak mo, Hiner. Pero makukuha mo lamang siya kung ibibigay mo ang kailangan namin. Wika nito na labis namang ipinagtataka ni Hiner. Ano naman ang posibleng kailangan ng mga aswang sa kanya? Tinanong niya kung anong kailangan ng mga ito. Ngunit laking gulat niya nang ituro ng lalaking yon si Giovanna. Ayon sa lalaking yon, ang pakay nila ay ang punyal at ang panyong itim ni Giovanna. Napaisip si Hiner at kinausap niya si Giovanna. Giovanna, buhay ng anak ko ang kapalit kapag hindi natin ibinigay ang hiling nila. Pero kapag napasakamay ng mga yan ang punyal at ang panyo, maraming tao ang mapapahamak. Kaya isasakripisyo ko ang sarili kong anak para sa buhay ng nakararami. Wika ni Hiner habang nakahawak sa balikat ni Giovanna. Hindi, Manong. Ililigtas natin ang anak mo at uubusin natin ang mga yan. Magtiwala ka lang sa akin. Tugon ni Giovanna. Agad niyang tinanggal sa noo niya ang itim na panyo at iniabot kay Hiner. Ibinigay din ito ang punyal
at sinabing ibigay ito sa mga aswang. Pero Jovan, delikado ang binabalak mo. Kung sakaling magkamali tayo, buhay ng nakararami ang nakasalalay dito. Alalang wika ni Hiner. Manong, magtiwala ka sa akin. Hindi ko kakailanganin ng panyo para matalo sila. Isa pa, wala na ring silbihan. Alam ko kasi na magaganap ang ganitong pagkakataon. At sa tulong ng mga talang iniwan ng asawa mo at ng tiyuhin kong si Emong, nagawa kong ilipat sa katawan ko ang lahat ng dasal na nakapaloob sa panyong ito. Sa madaling sabi, palamuti na lamang ang panyo na yan, Manong. At yung punyal, napag-alaman ko na hindi ito mabubunot at magagamit ng kahit sino mang may masamang hangarin. Paliwanag ni Giovanna. Bagaman nag-aalinlangan, nagtiwala si Hiner sa binata. Agad siyang lumakad papalapit sa lalaki, dala-dala ang punyal at ang panyo. Ilabas ninyo ang anak ko! Ibibigay ko sa inyo ang hinihingi ninyo. Wika ni Hiner. Pero ngumiti lang ng nakakaloko ang lalaki at nagsalita ng, Yan ang hirap sa inyong mga tao. Masyado niyong pinapairal ang damdamin ninyo. Kaya kayo napapahamak. Wika nito, sabay hablot ng panyo at punyal sa kamay ni Hiner. Itinaas niya ito at muling nagsalita. Hawak na natin ang panyo ng mga ituman! Magiging ganap na ang ating kapangyarihan! Wika nito at nagbunyi naman ang mga kasamahan niya. Nasaan ang anak ko, aswang? Ilabas mo ang anak ko! Wika ni Hiner. Ngunit, muli lang siyang tiningnan ng lalaki. Sa palagay mo ba makikipagkasundo ko sa isang mortal na kagaya mo? Ang taas naman yata ng tingin mo sa sarili mo. Wika nito. At laking gulat niya nang bigla siyang nakarinig ng isang sigaw mula sa mga kasamahan niya. Nang tingnan niya, ang mga ito ay nakahiga na lahat sa lupa at namimilipit. Ang ilan sa kanila ay nagpapalinga-linga at hinahanap nila kung sino ang sumalakay sa kanila. At mula naman sa isang kubo, nakita nila na nagtalsikan palabas ng pinto ang iba pang mga kasamahan ng lalaki. Yon ang kubong kinaroroonan ni Helda. Napangiti si Hiner nang makita niyang naglalakad palabas si Jovan kasama ang kanyang anak. Walang yakang babaylan ka! Hulihin siya! Sigaw ng lalaki. Pero walang kumikilos sa mga ito na animoy natatakot ito kay Jovan. Agad namang tumakbo si Hiner papunta sa kinaroroonan nila Jovan at Helda. Manong, itakas mo muna si Helda dito. Ako na ang bahala sa kanila. Wika ni Jovan na agad namang sinunod ni Hiner. Dali-dali silang tumakbo papasok sa kagubatan. At sa sobrang galit ng kalaban nila, ay nagbago ito ng anyo. Habulin ninyo ang dalaga! Kailangan natin ang dugo niya! Wika nito. Pero nang susunod na ang mga tauhan ng lalaki, ay laking gulat niya nang bigla na lang humarang si Jovan sa kinaroroonan nila. Saan kayo pupunta? Tanong ni Jovan at isa-isa niyang pinagbibigwasan ang mga ito. Dahil sa sobrang inis ng lalaki, ay sinugod nito si Jovan. Walang iya ka! Pagbabayaran mo to! Wika nito sabay unday ng kalmot kay Jovan. Nanlaki ang mga mata nito nang biglang saluhin ni Jovan ang kamay niya gamit lamang ang kaliwang kamay nito. Bigla na lang siyang sinikmuraan ni Jovan gamit naman ang kanan. Namilipit ito sa sakit
Pero maya-maya ay tumayo na din at nagsalita. Mukhang hindi tayo nagkakilala ng maayos, binata. Sabihin mo nga sa akin, ano ang pangalan mo? Wika nito kay Jovan na nakaanyong aswang na. Jovan ang pangalan ko, anak ni Julian. Ikaw, anong pangalan mo? Nararapat lang naman sigurong sabihin mo din ang pangalan mo. Tugo ni Jovan. Ako si Agosto, ang pinuno ng kultong inubos mo. Oo, Jovan. Tamang nakikita mong itsura ko ngayon. Ako'y isang aswang. At may sikreto pala akong sasabihin sa'yo. Ako ang pumatay sa tatay mong si Julian. Wika nito. At nang marinig ni Jovan ang sinabi ni Agosto, kaagad na numbalik sa kanya ang alaala ng pagpanaw ng tatay niya. Nakaramdam siya ng matinding galit kay Agosto. At walang ano-ano ay bigla na lang niya itong inundaya ng suntok. Tinamaan si Agosto sa dibdib at tumalsik ito ng napakalayo. Dahilan para mabitawan nito ang hawak niyang panyo at punyal. Dinampot naman ito ni Jovan. At laking gulat ni Agosto nang bigla itong itapat ni Jovan sa isang sulo para sunugin. Ang panyong ito ay wala ng saysay dahil nasa katawan ko na ang kapangyarihan nito. Wika ni Jovan na labis namang ikinagulat ni Agosto. Huwag mong sabihin, ikaw? Hindi ito maaari. Pinatay ko na ang batang yon bago pa man sila iluwal ng kanyang ina. Kaya hindi maaaring ikaw ang... Hindi na naituloy ni Agosto ang sasabihin niya sa kadahilanang nasa harap na niya si Jovan at hawak-hawak na siya nito sa leeg. Agad naman niyang tinabig ang kamay ni Jovan at umatras. Tinanggal ni Jovan ang kanyang damit pang itaas at tumambad kay Agosto ang mga marka nito sa katawan na mula sa panyong itim. At lalo pa siyang nahintakutan nang makita niyang unti-unti nang nagbabagong anyo si Jovan. Naging kulay pula ang balat ni Jovan na may mga nakasulat na simbolo sa magkabilang balikat. Ang mga mata nito ay nagbabagang kulay pula at sa mukha nito ay may mga lumalabas ding mga simbolo. Nung mga oras na yon ay naroon na din si Hiner. Kaya nasaksihan ni Hiner ang pagbabagong anyo ni Jovan. Hindi ito makapaniwala na ang taong matagal nang nanirahan sa kanila ay ang itinakdang maging hari ng lahi ng mga ituman. Isang gabunang aswang na may dugong babaylan. Hindi ito maaari. Pinatay na kita, walang yaka! Wika ni Agosto sabay sugod papunta kay Jovan. Ngunit nasalag na naman ni Jovan ang kamay niya. Mukhang nabigo kang gawin yon, aswang. Dahil tingnan mo, napaunlakan ka ng karangalang makadaupang palad ang tunay na hari ng mga ituman. Wika nito, sabay hila kay Agosto palapit sa kanya. At isinaksak ni Jovan sa kanya ang hawak niyang punyal. Ang punyal ni Datu Saklob. Ikaw nga ang tunay na tagapagmana ng unang hari ng mga ituman! Wika ni Agosto habang unti-unti nang napupudpod ang katawan nito. At ang kaluluwa ni Agosto ay pumapasok sa sisidla ng punyal na nakasukbit naman sa bewang ni Jovan. At matapos mapatay ni Jovan si Agosto, ay agad namang lumapit sa kanya si Hiner. Jovan, ligtas na si Helda. At mabuti na lang napatay mo na tong aswang na to.
Wika ni Hiner. Pero pinigil siya ni Jovan. Maghanda ka, Manong. Hindi pa tapos ang laban. May nararamdaman akong paparating. Wika ni Jovan. Nagpalingon-lingon naman si Hiner at naramdaman nga niyang biglang tumigil ang huni ng mga kuliglig. Agad bumunot ng itak si Hiner at tumayo sa likod ni Jovan. Bigla niyang narinig na umangil si Jovan habang nakatingin sa isang direksyon. At maya-maya nga ay lumabas ang isang puting kabayo na may nakasakay na isang taong nakatalukbong ng itim. May hawak itong isang tungkod na ang pinakadulo ay bungo ng isang tao. Huminto ang kabayo sa harapan ni Jovan at kasabay ng paghinto nito ay ang paglitaw naman ng hindi mabilang na mga nilalang na nakapaikot sa kanila. Hanggang sa nagsalita ang lalaki. Sa wakas, nahanap na din kita. Matagal ko nang inasamang pagharap natin, hari ng mga ituman. Wika nito, pero nang tingnan nito ni Hiner, ay nakita niyang ang bungo sa tuktok ng tungkod na hawak nito ang nagsasalita. Sino ka? At bakit mo ko kilala? Tanong ni Jovan. Ano ba namang klaseng katanungan yan? Sino pa naman ang hindi makakakilala sa hari ng mga ituman? At sino pa naman ang makakalimot sa pagpapahirap mo sa mga alagad ko? Ikaw at ang mga nauna sa lahi ninyo, kinasusuklaman ko kayong lahat. Wala kayong karapatang gamitin ang kapangyarihan ng dilim para pigilan ako at ang aking Panginoon. Wika nito, na lubha namang ikinagulo ng isipan ni Jovan. Hindi ko alam ang sinasabi mo, pero kung totoo ang mga ito, ikinagagalak kong gamitin ang kapangyarihan ng kadiliman para talunin kayo. At ikinararangal ko na nagmula ako sa angkan ng mga gabunan dahil may lakas akong pigilan ng kasamaan ninyo. Wika ni Jovan. Tumawa lang ng malakas ang nilalang na nakasakay sa kabayo. Hindi tayo maghaharap sa ngayon, hari ng mga ituman. Pero tandaan mo, hindi rin ako titigil hanggat hindi kita napapatay at nadadala ang ulo mo sa aking Panginoon. Ikaw at ang lahing magmumula sa iyo, magpapatuloy lang ang ganitong tagpo sa bawat salin lahi hanggang sa dumating ang araw ng paghuhukom. Tandaan mo na ang mga kamay ko ang kikitil sa buhay ng mga susunod sa iyo. Wika nito, at agad na naglaho sa dilim kasabay ng kanyang mga kasamang nilalang. Bumalik ka dito! Tapusin na natin to ngayon! Sigaw ni Jovan, ngunit tumugon muli ang nilalang. Maghaharap tayo, pero hindi ngayon. Magpalakas ka muna para maging karapat-dapat ka sa pagharap sa akin balang araw. Si Agosto na pinatay mo ay isa lamang tuta. Mahinang nilalang, kaya natalo mo kagad siya. Huwag kang magpakakampante na kakayanin mo kong talunin. Bata. Wika nito, habang unti-unting nilalamon ng kadiliman. Kasabay ng paglaho nito ay ang pagsikat ng araw. At nagbalik na din si Jovan sa anyong tao. Bagaman nagawa nilang iligtas si Helda, alam ni Jovan na hindi pa tapos ang laban. Kaya minabuti nila Hiner na magmatsyag sa paligid. Gawa nga nang nagbanta ang nilalang na yon. Jovan,
Hindi ko alam kung kailan ulit babalik ang nilalang na yon. Pero sana naman, walang mapahamak na inosente. Wika ni Hiner, isang hapon habang nakaupo silang dalawa sa pilapil ng palaya ni Hiner. Yan din ang dalangin ko, Manong. Pero alam nating gagawin ng mga kalaban ng lahat upang iparamdam sa atin ng lakas nila. Tugon ni Jovan, at hindi nga sila nagkamali. Dahil sunod-sunod ang pag-atake ng mga nilalang ng dilim sa mga tao. Napipigilan naman nila ito sa tulong na din ng iba pang mga antingero at mga manggagamot na may lakas ng loob at kakayahang lumaban sa mga masasamang elemento. Ngunit hindi rin maiiwasan ang pagbubuwis ng buhay. Marami ang namatay sa pakikipaglaban kontra sa puwersa ng kadiliman. Mukhang hindi na natin kayang pigilan ito, Jovan. Nababalot na ng takot ang buong pamayanan. Hindi lang dito sa baryo natin, maging sa mga karatig lugar. Wika ni Hiner. Alam ni Jovan na hindi niya ito kakayaning mag-isa, kaya nagdesisyon siyang maghanap ng makakatulong sa kanya para sa laban na yon. At talagang sinusubukan siya ng mga kalaban niya. Dahil sa kalagitnaan niya ng paghahanap ng makakasama, ay sinasalakay siya ng mga aswang at iba pang mga elemento. At ang bawat bayang napupuntahan niya ay napapahamak na tila ba sinusundan siya ng kamalasan. Dahil dito, ipinagpasya ni Jovan na lumayo sa mga tao. Namuhay siyang mag-isa sa kagubatang araw-araw nakikipaglaban sa mga nilalang ng dilim. Tumagal ito ng napakahabang panahon hanggang sa sumapit ang panahon ng pagkamatay ni Hiner. Namatay siya sa kamay ng mga kalaban nila. Dahil na din sa nagkakaedad na ito, ay hindi na niya nagawa pang panglabanan ang tawag ng kanyang kamatayan. Jovan, hanggang dito na lamang ako. Mahaba pa ang lalakbayin mo kaya magpatuloy ka. Huwag mo kong alalahanin. Dahil sa wakas ay makakapagpahinga na ako. Nakakapagod na ding makipaglaban. Wika ni Hiner habang nanghihina ito. Nabalot ng iyakan ng paligid nung mga oras na yon. Isang malungkot na kaganapan yon para kay Jovan at Helda. Ngunit wala na silang magagawa. Hanggang doon na lamang ang pakikipaglaban ni Hiner. Magpahinga ka na, Manong. Salamat sa lahat. Huwag kang mag-alala. Magpapatuloy ako sa pakikipaglaban. Tugon ni Jovan. Matapos nilang ilibing si Hiner, ay umalis na din si Jovan sa bahay nila. Dahil si Helda ay may sarili na ding pamilya. Medyo nagkakaedad na din si Jovan. Ngunit kahit sa edad niyang yon, ay hindi pa din kumupas ang lakas niya. Ang totoo, katawan niya lang ang tumanda pero nanatili siyang malakas. Dahil na din sa taglay niyang dugo ng mga gabunan. Kinakatakutan si Jovan kahit ng mga elemento dahil sa angkin niyang lakas at kapangyarihan. At ang iba sa mga ito ay naging tagasunod pa niya. Hanggang sa dumating na ang pinakahinihintay ni Jovan. Ang paghaharap nila ng nilalang na nakasakay sa puting kabayo. Napakahabang panahon ding hinintay ni Jovan ang pagkakataong ito dahil alam niya sa sarili niya na sa wakas ay makakapagpahinga na siya. Habang nakaupo sa harap ng ginawa niyang siga, ay nakaramdam si Jovan ng biglang katahimikan sa paligid. Nawala ang lahat ng huni ng mga kulisap. Agad siyang napangiti
sa kadahilan ng nararamdaman niya ang aura ng nilalang na nakasakay sa kabayo. Tumayo si Jovan at nagwika ng, Sa wakas, nagpakita ka rin. Aba, matagal kitang hinintay. Kamatayan. wika ni Jovan sabay bunot ng kanyang punyal. At nagpakita sa kanya ang nilalang. Sa pagkakataong yon ay bumaba siya sa kanyang kabayo at ang tungkod niyang dala ay naging isang mahabang karet. Alam mong kailanman ay hindi mo matatakasan ang iyong kamatayan, Jovan. Wika ng nilalang. Alam ko. Kaya nga pinili kitang kaharapin eh. Tugon ni Jovan. Nababaliw ka na, Jovan. Kailanman wala pang nagmula sa lahi mo ang nakagapi sa akin. Kaya kung ako sa'yo, ipaubaya mo na sa akin ang kaluluwa mo. Wika ng nilalang. At matapos niyang sabihin ang mga katagang ito, ay agad sinugod ng mga kampon niya si Jovan. Mag-isang lumaban si Jovan noong mga panahong yon. At kahit papaano ay nagwawagi siya. Unti-unti niyang nababawasan ang bilang ng mga kalaban. Hanggang sa dumating na sa sukdulan ang kanyang lakas. Napaluhod na lamang si Jovan. Nanghihina na ang kanyang mga tuhod. At halos hindi na siya makakilos dahil sa sobrang pagod at mga sugat na kanyang natamo. Naglakad papunta sa kanya ang nilalang at tinutukan siya ng karit sa leeg. Hindi mo na mapipigilan ito, Jovan. Hindi ka na makakatakas sa aking mga kamay. Kagaya ng sinabi ko sa iyo, ang mga kamay ko mismo ang kikitil sa buhay mo. At dadalhin ko ang ulo mo sa aking Panginoon. Akmang hihilahin na niya ang karit para pugutan ng ulo si Jovan, ay bigla namang lumitaw ang isang napakaliwanag na nilalang mula sa likuran ni Jovan at napangiti si Jovan nang magsalita ito. Hindi ikaw ang mamamatay ngayon, kapatid ko. Hindi pwedeng huminto sa iyo ang salinlahi ng ating angkan. Wika nito. Pinilit ni Jovan na tumayo at nang makatayo na ito, ay hinarap nito ang nilalang na nasa likod niya. Nakasuot ito ng mahabang kasuotan na kulay puti. Maamo ang muka nito na nakangiti kay Jovan. At nang makita ito ng kalaban ni Jovan, ay napaatras ito na animoy natatakot sa kanyang nakikita. Hanggang sa tuluyan na itong umalis. Ngunit habang papalayo ito, ay galit na galit itong nagsasalita. Tandaan ninyo, hindi ito ang huling araw na magkakaharap tayo. Patuloy akong mabubuhay at tutugisin ko ang mga salinlahing magmumula sa inyo. At hanggat nabubuhay ako, ay hindi rin ako titigil hanggat hindi ko nadadala ang ulo ng mga kalahi mo sa aking Panginoon. Wika nito at tuluyan ng naglaho. Kasabay ng paglaho nito ay ang pagliwanag ng paligid. Tumambad kay Jovan ang isang napakagandang lugar. Iniikot niya ang kanyang paningin at agad niyang napansin na nakatayo siya sa bahay ng kanyang ama. Ang bahay kung saan siya sinanay ng tiyuhin niyang si Emong. Binalik siya ng kapatid niyang si Joven sa tahanan nila at sinabi din ito sa kanya na mamahinga na muna dahil hindi pa tapos ang laban niya. Marami pa siyang kahaharaping pagsubok habang siya ay nabubuhay. Sa paglipas ng napakahabang panahon, ay nagkaroon ng kapayapaan sa buhay ni Jovan.
Ngunit hindi naging malinaw kung ano ang nangyari sa kanya. Marami ang sabi-sabing namatay na siya. Pero may mga nagsasabi ding nakikita pa rin nilang pagala-gala sa kagubatan. Ang hari ng mga ituman. Okay, grabe, sobrang angas na angas ako sa kwento na to, no? Ang ganda lang, ganda nung transition, yung pag ano-ano ng mga karakter, ang ganda niya kasi tas sabayan pa na true story. Ang tanong ngayon, nasa na si Jovan? Malamang pakalat-kalat lang rin yun sa kung saan mang probinsya, no? Tsaka maganda pa siguro, malamang tumutulong to sa mga ibang antingero, mga talagang, nahihirapan na sa mga nakakatapat nilang kampo ng kadiliman, di ba? Pwede rin ganun siguro, ganun na lang yung naging buhay ni Jovan, yung ipagpatuloy yung pagtulong niya sa iba. Ang di ko lang nagets ang di ko lang agad na nakuha na si kamatayan pala yung susundo sa kanya, kaya pala hindi sila magkakaharap, 'di ba? Sabi ni kamatayan. Siguro kaya sinabi ni kamatayan na hindi sila maghaharap muna nung mga panahong yun kasi bata pa si Jovan. Kaya parang ang haba pa ng buhay niya. Pero yun nga, yung nagkaedad na siya, siguro feeling ni kamatayan, mamamatay na si Jovan, kaya sinusundo na niya. Si kamatayan pala yun. Grabe ang angas, no? Di ko inaasahan yung ganun. Pero ang ganda. Sobrang ganda ng kwento. Baka ganito na lang yung gawin ko. Yung eseng, sunod na kagad natin yun. Tapos ganun ulit. Pagsasamahin ko yung 2 episodes sa isa para medyo mahaba yung pakikinggan ninyo. Tsaka hindi kayo mabitin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.